Masarap. Panalo. Hello guys, welcome back to our channel. I'm Kid Arthur. And it's been a while, matagal na rin bago kami nakapag-post ng video sa YouTube channel namin, KIRO's Vlogs. And ngayon sa aming pagbabalik ay ang una namin gagawing video ay DIY how to make Filipino Style Nachos na gawa sa Molo Wrapper. So as you can see, luto na po siya. Papakita namin kung paano lulutuin yung nachos. So ang gagawin lang natin is lulutuin lang natin siya hanggang maging golden brown. So meron tayo ditong giniling na baboy. So actually, pwede naman kayong gumamit ng beef, pwedeng pork. I think yung iba gumagamit din ng chicken. So ito ay minarinate natin. At ang ingredients ng ating marinate para sa marinate ng giniling na karne ay 1/4 cup toyo, 1/4 cup na suka, 1 teaspoon sugar, 3 cloves garlic, and 1/2 teaspoon black pepper. So ibabad lang yung karne or giniling na karne sa marinade sauce for minimum of 10 minutes. So mas matagal, mas maganda. So habang nagmamarinate na ng giniling na karne, ay pwede nang simulan prituhin yung Molo Wrapper. Okay, so yung 1 pack na Molo Wrapper ay hatiin lang sa gitna para magmukha siyang triangle. So pag naging triangle na ay i-deep fry lang natin to or piprituhin natin hanggang sa maging golden brown. At ngayon ay actually tapos na nating prituhin lahat ng Molo Wrappers. Ang susunod ay igigisa na natin yung minarinate kanina na giniling na karne. So unahin lang igisa yung sibuyas hanggang maging golden brown. Pagkatapos ay isa lang ang giniling na karne. Sprinkle lang po natin siya ng konting taco seasoning, pampalasa, para magkaroon ng dagdag aroma. At lalagyan din natin ng konting magic syrup para madagdagan din ng lasa. Ayan, at tapos na po tayong maggisa ng giniling na karne. At ang susunod natin gagawin ay paghalo-haluin na natin yung mga gulay-gulay para sa toppings nung nachos. So una nating haluin ay ito. This is 1 cup cucumber or pipino. And then ito naman ay 1 cup kamatis or tomato. At ito naman ay 2 cups na lettuce. At halu-haluin. Okay, so tapos nang haluin yung mga gulay-gulay. Ang susunod naman ay
ilalatag na natin yung mga nachos na pirinito kanina doon sa ating lagayan at saka ita-toppings natin isa-isa. Okay, so ang gagawin po natin ay hinati natin sa dalawang layer. So first layer muna lalagyan ng palaman, lalagyan ng gulay at saka toppings para naman pantay, no? Pagkatapos ng gulay ay karne naman ang ilalatag. So ang ginamit namin na cheese ay Magnolia cheese squeeze. So ito po yung Magnolia cheese squeeze with pimiento. So ito naman ay mayonnaise, mag-sprinkle tayo ng mayonnaise. At pagkatapos ay yung grated cheese naman sa pinaka-toppings na niya. So first layer pa lang yon at ngayon ay maglalatag na tayo ng second layer ng nachos. Tapos toppings lang ulit, tapos okay na, ganun lang ulit. So ito na ang ating finished product ng Filipino Style Nachos using Molo Wrapper. So ito ay dalawang layer ito. So mura sa murang halaga lang. Imagine nyo, Molo Wrapper lang ginamit natin. Tapos prinito. Tapos yung karni pala natin ay, ang tawag doon ay adobo marinade kasi marinate natin siya sa toyo at suka. At ngayon ay titikman na natin kung masarap. Saan na tayo kukuha ito? Sarap! Panalo! Gustuin ko na to. May kakain ba dyan? Ako lang kakain itong lahat. Mayonnaise tsaka yung toppings na gulay, sarap talaga. Pwede nyo itong itry sa bahay. At yun lang po, dito na tapos sa aming video at kakainin ko pa ito lahat. And don't forget to subscribe, click like and subscribe to KIRO's Vlogs channel. Thank you very much for watching. Bye bye.